Hi guys, so welcome back sa aking channel. So for this video guys is mag house tour po tayo sa bahay sa ate ni Barbie Rider. So kasama ko sila si Marinong Humboy, tapos sila si Yungis at saka si Sulahoy Vlog. Ayan. So ngayon is mag tour tayo, maglakad tayo. Puntahan natin yung kung ano yung mga pananim ng mga sa kanyang maraming mga sunflower, ganyan. So, puntahan natin guys. Saka tingnan natin kung ano yung mga plants. Dito lang tayo sa labas mag-tour, no? Ayan, so, tara. So, ayan guys, no? Sa entrance pa lang guys, ito na yung gate. Ayan. So, dito, meron ditong lubi-lubi. Meron ding mga rose. Yan, no? May mga rose. Mga roses. Yan. Meron ding sunflower. Yan. Sunflower. Yan na. Mga rose. Mga roses. Yan. Mga rose. Tapos dito. Yan. Ang laki pala ng bahay ng ate ni. So yung asawa ng ate ni Barbie Rider guys is nasa barko po na trabaho. Yan guys. So yung lubi-lubi. So, meron din mga tawag dito, yung mga mga gabi-gabi. Yan mga roses. Yan. So dito guys. Yan. So dito guys, meron ditong mga plants, no? Mga tawag to, mga mga alugbati, may mga gabi. Yan. So dito naman tayo guys. Dito tayo sa likuran. Kasi dito sa likuran meron din dito. Yan. So nandun po sila. Sila Marinong Humboy, tapos si Yungits Vlog, at saka si Marvin the Rider. Ayan. Marvin the Rider. Ayan. Hi, Bibi. Colette's? Padung na siya dali. Yeah, dito guys, ito na yung mga tanim, no? Mga San Francisco. Ayan. Yan, no? Maraming mga klase na snake plants. Yan ang mga snake plants. Oh my God. Meron din ditong bayabas. Yung bayabas, oh. Ang daming bunga ng bayabas, guys. Yan, oh. May mga bayabas. Yan. So dito, meron dito mga San Francisco. Yan. So gabi. Yan, mga gabi. So dito, may mga limonsito na. May mga repot na limonsito. Yan. So dito naman guys, ang daming limonsito dito. So ito na yung prepare. Ito yung so dito guys, oh, merong mga limonsito. Daming bunga na limonsito. Dito, merong aso dito guys. Laging tatahol. Yan, oh. Hey, good morning. Oh. Yan. So, ang dami nilang mga limonsito. Iba't iba po talagang klase na limonsito yung
tinatanim dito. Isa, yun, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, mga apat na puno ng limonsito. So ito guys is para itong parang yung citrus or yung pumilang fruit. So tumatahol po tayo ng aso. Yan. Meron din silang yung sabana or guyabano. Tapos sili. Ito naman yung luya. Yan, may luya. Meron ding tanglad. Yan, may tanglad. Meron tanglad. Meron din silang bonsai na niyog. Yan. Sa amin, meron akong bonsai ng mga niyog, pero malaki na yun. Yan ito. Ito yung mga bonsai ng niyog. Yan isa. Yan, may bilubi. Snake plants. Ibang klase ng snake plants. Yan. Ikaw ba magkakuna ka sa mukbang ko? Wala ba magkakuna no? So dito guys, ito yung mga roses. Yan, yung mga tanim na easy po ito makat pag malaki, ano daw, marami na itong branch, pwede na po ito makat. Yan. So siguro ganito nila gilagay dito kasi pwede na itong pag marami na ito siyang branches, pwede na po ito makat. Ayan. So dito naman na side, puro mga gabi-gabi. Yan o. Mga gabi-gabi. Mayroong mga sunflower. Yan. Mga sunflower. Yan. So mga sunflower po yan. Tingnan mo. Mga sunflower. San Francisco. Wow. Ang ganda ng San Francisco. So. Saka dito guys is meron din dito mga dakit or picos plant. Ayan, mga dakit. Ayan. Ayan. So dito naman sa is meron din dito cage sa mga tawag dito sa aso. Saka meron din talbas ng kamote. May mga kamote. May mga kamote. Yan, ang daming kamote, no? So, yan po yung napakaganda dito, no? Pag ganito yun ang lugar mo or yung tinitirahan mo. Pag merong mga ways na maglagay ka ng mga pots, tapos is pwede kang magtanim ng mga vegetables, any kinds of vegetable na pwede mong itanim. Kagaya dito, mayroon silang mga limonsito, mayroon silang tanglad, mga kamote, iba't ibang klase po yung mga vegetable dito. Mayroong alugbati. Kaya po natin na magtanim kahit nasa lungsod tayo or nasa anong tawag, kahit wala tayo sa bukid, diba? So ganun guys, may idea po tayo, no? Kahit nasa lungsod or nasa anong tawag, wala tayo sa bukid, pwede tayo magtanim ng mga gulay or mga vegetable, di ba? Ayan. Ayan guys, so yan, tapos na tayong mag-tour, no?
Yan, so maraming salamat sa panonood at saka keep safe always po and God bless. For more videos guys, please subscribe, support me on Facebook page. Maraming salamat. God bless po. Bye bye. Thank you for watching.